Welcome back mga padres. At ngayon, ilalaro tayo ng Axie Infinity gamit itong BBP Bird Bag Plant, pero hindi na naka-shooting song. Ito na yung pinakamurang nabili ko. Wala chop suey talaga, 55 speed lang na naka-tire champ. At yun pa rin naman ang ating bag. Chop suey din. Medyo maganda lang yung card. Walang zero cost. At ito naman yung ating plant. So, ayan. Ang pinalitan ko lang dito, yung bird. So, ayan. Let's go. Arena. Tingnan natin kung anong resulta nito. So, kalaban natin, Dusk Reptile Plant. Ito yung plant niya. Pure plant. Tapos, ito yung mid niya. May Tri-Spike. 41 speed na Termi. Dito, ang gagawin natin is magpapas lang tayo. Siya pa yung naka-steal mga padres. Napakaganda. So meron siyang 4 energies ngayon. So, 4 energies, di naman siguro tayo mag-burst. Tignan natin kung hindi tayo mag-burst. Pero mukhang mag-burst. Mukhang mag-burst tayo. GG padres. First game, napakaganda. Sayang tayo ng card doon. Meron siyang 2 energies ngayon. Pwede natin siyang bombahan din. Hindi. Wala tayong pang-ano. Try natin to. Walang no choice. So ito, magkaano pa to? Meron sa 4 energies ngayon mga padres. Try natin i-burst ng ganito para lang baka lang mag-ano para maka naming recreation tayo. Let's go. Pero mukhang hindi. Ang hindi. Sumablay tayo doon. Dito, ang gagawin natin, i-fear natin to. I-fear natin to. Marami siyang energies, pero wala tayong magagawa. Nako. Mauna kasi pala yung ano niya. Hirap. Dito, pwede nating ano nga ba? Pwede natin gawin ganito. Sana mamatay na to. Pag hindi, nga.
Very good. Mukhang mananalo pa tayo. Dahil 6 naman to. 3 every bunot. So, eto na. Buti na lang lumabas yung naming recreation. Kung hindi, lechon baboy abutin natin dito. Yan. So, ayan. Game 1. Magandang Game 2 tayo. Game 2. So, sa game 2, ito yung kalaban. Wow, naka-cheating jump na may blood taste. Ibang klase to. Tapos, 46 speed na dusk. Mahirapan tayo nito. Anyways, first, gamitin natin sa tank sa may pantira. Sakto, tumira siya ng isa-isa. Makuha natin yung dalawa. Okay. Meron siyang 2 energies ngayon. 2 energies. Ano gagawin niya sa 2 energies? Meron din kaya siyang serious. Magpapas tayo. 2 energies. So may 4 siya ngayon darating na round. Ikakas na natin to. Baka sa may cheating jump na. May 4 na rin siya eh. So mag-i-steal tayo dito. Hopefully may ma-steal. Hindi, tumira. Anong meron? Nag-crit pa. Napakaganda. Sa 4 energies, may mas-steal tayong isa. So 3. Meron siyang 5 energies ngayon. So sa 5 energies, sure meron na tong talon. So, magkakas tayo dito ng 3 cards. Jump. Ito. At hopefully, ito rin. Pero hindi. Wala na tayong energy. Nakalito. Sige, mag-iwan tayo isang energy. Sabi na eh, tatalon na eh. Binurse niya, Padres. Laki ng armor. Meron siyang 3 energies. Try natin gawin to. Try natin gawin to. May 3 energies ba siya? Okay. Ako, puro healing galing to. Tapusin na natin to. Wala tayong magagawa. Naku po. Puro blink. Ano to? Cheating jump.
Ayun, patay. So dito, mag-iipunan tayo ng energy. Dito baka ma-burst na eh. So tignan natin. Yes, mababurst na nga. Pero mayroon na tayong naming creation. So dito, magnanaming ulit tayo. Para sigurado lang lumabas yung naming creation mamaya kasi 6 na to eh. 3 cards ang binibigay. Pag kasi pag ginamit agad na to, baka hindi tayo mabigyan ng naming creation. Kaya sinigurado ko muna na may lalabas kahit isa man lang. Tayo na lang natin siya. Kasi sigurado wala na tong panira dahil naka naming lechon. Buti na lang 2 stack lang yung poison. Ayun. Dito, lalabas na yung sandal. Titira na tayo. Ayan. Iwan tayo ng isang energy para next round 2 sandal uli. Isang naming creation. Pag hindi, combo tayo ng champ. Okay. O, diba? So, ito na. Nice game 2. Okay. May game 3 tayo. Subukan natin mag game 3. Kawawa tayo sa aqua na mga pure. Pero eto. Naku po. Hirap kalaban to. Mag-risk ba tayo? Nagpapas tayo siguro dito. Naku, hirap ah. So may 4 energy siya. So 4 energies. Itira natin to. Kasi pwedeng 3 dun eh. Hindi, isa lang. Hirap ah. Sige, try. Mabubuhay kaya? O hindi? Hirap ah. May 3 energies siya. Mukhang dito tayo matatalo. Inipon yung terror. Jump. Puro terror to. Tingnan nyo. Pero hindi. Pero hindi. Try natin i-lure. Hopefully mamatay dito. Sana maging successful tayo sa binabalak natin. Naku po, hindi. Sayang, namatay kasi at bird.
Sana wala pang terror champ tong isa. Diyos ko po. Kung mahihirapan tayo dito. Sana walang terror champ. Hindi, walang terror champ. Ito. Ipon tayo dito. Pag hindi tayo namatay, mananalo. Pag namatay, siyempre talo. Ilang energies niya. Naku, ewan ko na lang. So-survive kaya? Magso-survive. Ayun. Meron tayong naming liquidation. At meron tayo 5 cards. So, merong naming yan. For sure may naming. Mananalo tayo. So, yun. Nice game. Mahirap kalabanin talaga yung Cute Bunny. So, ayun mga padres, kahit pa paano, nananalo. Hindi ka mahalan. Talo tayo dito sa mga aquas kasi 55 speed lang to. Pero yun, kahit pa paano, nakakalaban. Mahal kasi yung 58 speed. At yung anyways, yun lang mga padres. Maraming salamat. Pakisuportahan na lang. Thank you. Out.